Get your tools out dahil kakailanganin na naman natin yan sa paggawa ng ating Handy Mars project tonight. Si Pars Kevin ipapakita sa atin kung paano gumawa ng elastic cord tool organizer. Yes. Yon! Okay, so let's start, guys. Go, so, go, ganito go. lang yan. So, first, kailangan natin siyang ipako dito. So, gagamitin yung U-hook. Yung U-hook yan. Ayun, nandyan. isi-secure natin yung double hook. So, yan. So, Ang galing, nakaayos na siya. Meron na siyang kasamang nail. Okay, next. So, dito naman sa kabila. Okay, kailangan siyang Dapat batakin. stretch Okay. siya. Stretch, yes. So, Kailangan nakita ng U-hook. yes, Na U-hook. meron siyang kasama na nail, no? Na Yes, pako. Diretso na. Diretso na siya. Yan. Secure. No, yan. Next. Ngayon, pwede natin siyang lagyan dito ng mga U-hook dito sa in-between. Nakakainis yung pagsabi mo. Nag-yodel yung So, U. lagyan natin dito. Ang bilis nga ni Kevin. Solid. Kasi sa Ilang ganyan yung kailangan mo ilagay, Pars? Bahala Depende, ka. kasi ito, like, mahaba siya. So, Yeah. depende siya. Like, kung lalagyan Kasi natin siya ng mga sections. ganyan. Okay. So, per section. Kumbaga siya yung mga dividers. Yes, Yan. mga dividers yan. Sa bahay niyo ano ginagawa? Kasi pag, maglaki na ng sa bahay kasi, marami yung mga ginagawa ko, yung mga dingding namin. Minsan nasisira. Handyman ka talaga. Tsaka mahilig ako sa mga tools. Mahilig ako sa mga tools sa So bahay. pag sa mall, doon ka tumatambay sa mga parang Ah, hardware. yeah. Hardware Oo. store. Yes. So anik-anik ang mga binibili. Yan. So, Galing naman. wala nang hook. Yoo-hoo! Wala nang Dito, hook. meron pa. Meron pa, pero maliit siya eh. Ah, may sizes! Yes. Ay, Oh, sakto galing! siya. Pasok pa rin. Ay, oo nga. How interesting. I wonder kung gaano kalaki yung malaki-malaki. Oo nga, kung meron, ano? Kung meron malaking-malaki. Yan, kasha pa siya. So, saan ba siya? Siguro may ganun na. Pero yung hook nga yung size 4. Yan! Mga ganyan. Ano yung pinaka-challenging na project na nagawa mo sa bahay? Well, challenging. Yung motor ko. Ako na kumumpuni ng motor ko. Ikaw nagkukumpuni. Kasi maraming mabait sa bahay. So, Kinakagat yung wire? yes. So, naubos yung wire ng motor ko. Oh my gosh. So, Huwag mo kasi pahiran ng keso. Kaya nandun sila. Hindi, matagal ko kasi siyang hindi ginamit kasi di ba Nag-aral ka. nag-aaral ako. So, ayun, pagbalik ko, wala na siya. Nginat-ngat Minat na. siya. Yan. Okay, so Almost last there. one, last one. Yes! Yay! Love it. So, susuot na natin to. Yes, pwede natin Okay. isuot yan. yan. Our favorite, the soldering iron. Yes. Okay, ilagay na yan. Yan. So, So yung iba, And hindi talaga siya, Yan. very, ay, very ang tight nga. Mm. Oo, akala ko kasi lalagyan pa ng parang S-hook para isabit yung tools, hindi na. So, para siyang ganyan. Actually, niyabang ko lang na alam ko yung S-hook. Hindi lang yung yuho. Hindi na. Hindi na yung Yan. Yan. Cute. Ito. Oh, Marcina, shootan mo dyan. Nice. Ang ating puncher. Ito pwedeng magkasama. Sobrang cute. Ano? Kaya ina. Yan, pasok naman siya. Nice, Yun. Mars. Yee, so fun! Siyempre, ang hammer. Ang hammers lang kaya siya pwedeng pumasok. Try natin. Ayan. That's awesome. Ganda. Yes! Oh, nice! It looks so good! Paka-organized. Ayan. Yan. Pwede na pang Ayan. Ang galing niya. Look at that. Tapos dikit mo na to sa wall. Yes. Diba? Good job, Pars Kevin. Nice one! Kala niyo yung mga girls na nag-iimis-imis ngayong Tsaka hindi, after Mars, the new year, pati correct. boys. At saka yung maganda dyan, pag nakikita mo kasi yung tools mo na naka-display, alam mong meron ka nun. Yes. Unlike Yeah. when it's kept, bili-bili You're ka not ng sure. bili kasi Tama. akala mo laging nawawala. Eh, nandyan-dyan lang pala. Yeah, sayang. Thank you, Pars. Welcome. So, dahil after the break, eto na, mag-intriga naman tayo with some on-the-spot questions mula sa ilang viewers natin. Tuloy lang ang chikan sa pagbabalik ng Mars!